Let's talk about him. Let's him for him. This is Christ Talks. You are listening to the Tagalog version of the story of redemption, written by Ellen Gold White. It is a reviewed story of man's creation, his fall into sin, and how Christ redeemed the human race. Kasaysayan ng Pag-asa, ika-4 na kabanata, ang solusyon. Napuno ng kalungkutan ng langit na makita ng lahat na napahamak ang sangkatauhan at mapupuno ang nilikhang daigdig ng Diyos ng mga taong nakatadhana sa kasawian, sakit at kamatayan at walang daang matatakasan para sa mga lumabag. Kailangang mamatay ang buong sambahayan ni Adan. Ipinaalam ni Jesus sa hukbo ng mga anghel na 100 matatakasan ang ginawa para sa napahamak na sangkatauhan. Sinabi niya na nakikiusap siya sa kanyang ama at nag-alok na ibibigay ang kanyang buhay bilang pantubos. Aakuin niya ang sentensyang kamatayan upang makasumpong ang mga tao ng kapatawaran sa pamamagitan niya. Sa pamamagitan ng bisa ng kanyang dugo at pagsunod sa kautusan ng Diyos, pwede nilang matamo ang pabor ng Diyos at sila'y maibalik sa magandang halamanan at makakain ng bunga ng puno ng buhay. Ibinunyag ni Jesus sa kanila ang panukala ng kaligtasan. Sinabi niya na tatayo siya sa pagitan ng galit ng kanyang ama at ng nagkasalang sangkatauhan, na magpapasan siya ng kasalanan at panghahamak, at iilan lang ang tatanggap sa kanya bilang anak ng Diyos. Kamumuhi at itatakwil siya. Iiwanan niya ang buo niyang kaluwalhatian sa langit, lilitaw sa lupa bilang tao, magpapakababa bilang tao, malalaman niya sa sariling karanasan ang sari-saring tuksong pumipinsala sa sangkatauhan upang malaman niya kung paano tutulungan ang mga tinutukso. Panghuli, kapag natapos ang kanyang misyon bilang tagapagturo, ibibigay siya sa mga masasamang kamay at magbabata ng halos lahat ng kalupitan at pagdurusang maiuudyok ni Satanas at ng kanyang mga anghel na igawad ng masasamang tao. Mamamatay siya sa pinakamalupit na paraan ng kamatayan, nakabitin sa pagitan ng langit at lupa bilang salaring makasalanan at nagdurusa ng kalagim-lagim na mga oras ng paghihirap na hindi kayang tingnan pati ng mga anghel, kundi ikukubli ang kanilang mga mukha sa tanawing iyon. Hindi lamang hirap ng katawan ang pagtitiisan niya, kundi hirap ng kaisipan na hindi maikukumpara ang pagdurusa ng katawan. Ipapatong sa kanya ang bigat ng mga kasalanan ng buong sanlibutan, mamamatay at mabuhay siyang muli sa 3 araw, at aakyat sa Ama upang mamagitan para sa mga taong nagkasalat na lihis ng landas. Yumukod ang mga anghel sa harap niya. Inialok nila ang kanilang buhay. Sinabi ni Jesus sa kanila na ililigtas niya ang marami sa pamamagitan ng kanyang kamatayan, na hindi kayang makabayad sa pagkakautang ang buhay ng isang anghel. Ang buhay lamang niya ang pwedeng tanggapin ng kanyang ama bilang katubusan ng sangkatauhan. Sa dakong huli, magiging kanya ang mga tinubos at tutubusin niya ang marami sa kanyang kamatayan at pupuksain si Satanas na siyang may kapangyarihan sa kamatayan, at ibibigay sa kanya ng Ama ang kaharian at ang kadakilaan ng kaharian sa silong ng buong langit, at aariin niya ito magpakailan paman. Lilipulin si Satanas at mga makasalanan. Hindi na sila kailanman gagambalain ang langit o nilinis na bagong lupa. Pero itinakda niya sa mga anghel ang kanilang magiging gawain, ang magpanhik manaog, taglay ang napakalakas na tulong mula sa kaluwalhatian upang paglingkuran at paginhawahin siya sa kanyang mga pagdurusa. At saka, babantayan nila at iingatan ang mga sakop ng biyaya mula sa mga masasamang anghel
at kadilimang parati nang ihahagis ni Satanas sa palibot nila. Imposible para sa Diyos na palitan o baguhin ang kanyang kautusan para lamang iligtas ang mga nawaglit at napahamak na makasalanan. Kung kaya't, pinayagan niya ang minamahal niyang anak na mamatay para sa kanilang pagsalangsang. Nagalak ulit si Satanas kasama ng kanyang mga anghel na sa pagpapabagsak sa sangkatauhan ay mapapababa niya ang anak sa napakataas niyang katayuan. Sinabi niya sa kanyang maanghel na kapag kinuha na ni Jesus ang likas ng nagkasalang sangkatauhan, magagapi niya siya at mahahadlangan ang tagumpay ng panungkala ng kaligtasan. Nilisan ni na Eva at Adan sa kapakumbaba at di maipahayag na kalungkutan ang magandang halamanan kung saan napakasaya nila hanggang sa labagin nila ang utos ng Diyos. Nagbago ang kapaligiran. Hindi na ito pirmihan kagaya ng dati bago sila magkasala. Dinamitan sila ng Diyos ng mga balat ng hayop upang protektahan sila sa lamig at init kung saan sila lantad. Nagluksa ang buong langit dahil sa pagsuway at pagkakasala nilang naghatid sa galit ng Diyos sa buong lahi ng tao. Nahiwalay sila sa pakikisama ng Diyos at nasadlak sa walang pag-asang kasawian. Kasing sagrado ng Diyos ang kanyang kautusan, ang pundasyon ng kanyang pamahalaan sa langit at lupa, at hindi matatanggap ng Diyos ang buhay ng isang anghel bilang sakripisyo sa pagsalangsang. Mas mahalaga pa sa kanyang paningin ang kanyang kautusan kaysa mga banal na anghel sa palibot ng kanyang trono. Hindi pwedeng ipawalang bisa o baguhin ng Ama ang isamang alituntunin ng kanyang kautusan para lamang abutin ang mga tao sa nagkasala nilang kalagayan. Subalit ang anak na lumikha sa kanila kasama ng Ama ay pwedeng gumawa para sa kanila ng katubusang katanggap-tanggap sa Diyos sa pamamagitan ng pagbibigay ng kanyang buhay bilang sakripisyo at pagpasan sa galit ng kanyang Ama. Ipinaalam ng mga anghel kay Adan na kung paanong nagdala ng kamatay at kaabaan ang kanyang kasalanan, magdadala ng buhay at kawalang kamatayan tungo sa liwanag ang sakripisyo ni Jesucristo. Inihayag ng Diyos kay Adan ang mahalagang pangyayari sa hinaharap. Mula sa pagpapaalis sa kanya sa Eden hanggang sa baha at padiretso sa unang pagdating ni Kristo sa lupa. Ang kanyang pagmamahal kay Adan at sa lahi nito ang magbibigay daan sa anak na bumaba upang kunin ang likas ng tao at itaas ang lahat ng sasampalataya sa kanya sa pamamagitan ng sarili niyang pagpapakababa. Sapat na ang ganoong sakripisyo para iligtas ang buong sanlibutan. Subalit iilan lang ang tatanggap sa kaligtasang inihatid sa kanila ng ganoong kamanghamanghang sakripisyo. Hindi susunod ang nakararami sa mga kondisyong hinihingi sa kanila para matanggap ang dakila niyang pagliligtas. Mas gugustuhin pa nila ang kasalanan at pagsalangsang sa kautusan ng Diyos sa halip na pagsisisit pagsunod na umaasa sa pananampalataya sa mga nagawa ng sakripisyong inihandog. Lubhang walang hangganan ang kahalagahan ng sakripisyong ito. Ano pa't ginagawang mas mahalaga pa sa purong ginto ang sino mang tatanggap dito. Nang maghandog ng hayop si Adan para sa kasalanan ayon sa natatanging tagubilin ng Diyos, naging pinakamasaklap na seremonya ito para sa kanya. Kailangang kumitil ng buhay ang kanyang kamay na Diyos lamang ang makapagbibigay at gumawa ng paghahandog para sa kasalanan. Unang beses iyon na nakakita siya ng namamatay habang tinitingnan niya ang dugoang biktima na namimilipit sa hirap ng kamatayan. Kailangan niyang tuminging may pananampalataya sa anak na siyang sinisimbolo ng biktima na mamamatay bilang sakripisyo para sa sangkatauhan. Magiging palagi ang paalala kay Adan sa kanyang paglabag ang seremonyang paghandog na itinatag ng Diyos at nagsisising pagkilala na rin sa kanyang kasalanan. Ang pagkitil ng buhay ay nagbigay kay Adan ng buhay ng mas malalim at mas ganap na pagkadama ng kanyang pagsalangsang na tanging kamatayan lang ng anak ang makalilinis.
Namangha siya sa walang katapusang kabutihat walang kapantay na pag-ibig na magbibigay ng ganoong pantubos para mailigtas ang nagkasala. Habang pinapatay ni Adan ang inosenteng hayop, parang dugo ng anak ang pinadadanak niya gamit ang kanyang kamay. Kung nananatiling totoo lang sana siya sa Diyos at sa kanyang banal na kautusan, wala sanang kamatayan ng hayop o tao man. Sa sakripisyong mga handog na nakaturo sa dakila't sakdal na handog ng sariling anak, ay may lumitaw na bituin ng pag-asang liliwanag sa madilim at kakilakilabot na hinaharap. Inaalisan ito ng lubos na kawalang pag-asa't pagkawasak. Nang pasimula, itinuturing na pinunot pari ng sarili nilang sambayanan ang ulo ng bawat pamilya. Bandang huli, habang dumarami ang lahi ng tao sa lupa, ang mga taong itinalaga ng Diyos ang siya nang nagsagawa ng taimtim na pagsambang ito ng paghandog para sa mga tao. Dapat iugnay ng isipan ng mga makasalanan ang dugo ng mga hayop sa dugo ng anak. Ang kamatayan ng biktimang hayop ay dapat magpatotoo sa lahat na ang kabayaran ng kasalanan ay kamatayan. Sa pag-aalay ng sakripisyo, kinikilala ng mga makasalanan ang kanilang pagkakasala at ipinapakita ang kanilang pananampalataya na nakatanaw sa dakila at sakdal na sakripisyo ng anak na siyang paunang inilalarawan ng paghahandog ng mga hayop. Kung wala ang pagtubos ng anak, wala ring pagkakaloob mula sa Diyos ng pagpapala o kaligtasan sa mga makasalanan. Seryoso ang Diyos sa pagtataguyod sa karangalan ng kanyang kautusan. Nagdulot ng kalagim-lagim na paghihiwalay ng Diyos at mga makasalanan ang pagsalangsang sa kautusan. Binayagan ng Diyos si Adan noong wala pa siyang kasalanan na magkaroon ng direkta, malaya at masayang pakikipag-usap sa kanya. Pagkatapos ng pagsalangsang, makikipag-usap na lang ang Diyos sa sangkatauhan sa pamamagitan ni Kristo at ng mga anghel. Subscribe for more updated episodes on Christ Talks and share it to your friends. God loves you and He truly cares for you. Time is precious and is running out. Eternity beckons all of us and it won't be too long. Jesus is coming soon.